Paul! Inom kong dayok ko. Dayok ko. Makalang nawag na rin. Nara ko nangita kasi mo. Hindi tawa mga da. Tatsing-tatsing ka, sagpao, tagakapulo ka. Namog eh. Hugaw, dili na hugaw, daliktik na. Oh. Samik. Pinagot. Sabi mo po, Paul. Maluap na ako na kay medyo kainom ba ng dayok, mahugog yun. Huwag na ka, Paul. Litikon mo na yun, pagkabayot ka na. Ikaw ah. Ay, sisimot-simot dyan, mga kag-iro. Alisod kong dilikunot, gi-indeksyonan, gibakunahan ko. Johnson's and Johnson's baby powder. Ha? Johnson's baby powder. Ikaw, unsa may bakuna sa imo? Sa'yo ba? Ano naman sa ino ba? Si mo bang ibang ka? Sa'yo ba ka ako, Paul? Ay, bakunahan kay bakuna sa rabies iro. Ay, lagi pag-awid-awid kita ka ni 200 kilos bungdak ka na bukton tugag dako kag lawas. Paul, gusto ba kita yung Paul? Shut up, Paul. Ha? Pag-ilom ako singot, imong katrapo-trapuan. Mingaw-mingaw sa... Awa na kay malakaw ko matulog ko. Kanang dayok, giyaro ka na kay hubog na ko. Paul! Kining bali ka bang ko, ibali na ko ng imong lawas ka nun. Paul! Ay, kung pasagitin ko, hindi niya alam kung imo. Ako kalo. Uwi rin na. Paul! Buwang-buwang ka sa inyong balay. Tulog na ko. Uncle! I need you, I miss you. Paul! Uncle! Ay, kasayang bayot. Kasayang bayot, wag ikusugot at mga damguha, may pagisugot ko. Nagpamulistiya na lang unta ako kasayang. Kada ko ramang taglawas sa ato niya. Dugay na magina ko siya gipangandoy. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の dreaming が忘れ Kusgayin yung mga tingog ha. Ready and action. Kids! Abi, go.